Hi guys! So, nandito nga pala tayo ngayon sa Linden Suites, dito sa Ortigas, malapit sa Podium. So, ayan, samahan niyo ako. Yung kinuha namin bedroom is 2-bedroom suites. So, let's go! Tuturo ko kayo dito sa loob. So, ayan, ito nga pala yung door. See? Tapos may sariling rep. So, ayan. Di ba, pwede kayo magdala ng drinks, tapos sa freezer. So, ayan. Tapos, syempre, meron siyang sink. Ito, tapos merong lutuan, meron din itong kapihan, umitan ng water. Hi, Gavin, say hi! Hi! Hi, guys! Hi, guys! Tapos, ayan, meron din siyang water. Then, mga cabinet. So, ito yung mga cabinet. Ayan, may mga utensils. Open mga iba. Then, may... Dito! Wala na, mga... Ayan. Dito tayo, dito. Dito tayo! Dahan na, slowly, let's go! Ito ang lamesa. Ito, painting. Tapos dito sa sa sala meron ito. Tapos ito may lamp naman ito. So, tapos may pang office chair. Then this is the TV. Ito yung view. Okay. So, ito yung first room. So, ayan, pagpasok mo. So, may salamin din siya dito. So, ayan, as you can see. Tapos ito medyo small lang yung ano niya bed. Parang pang 1 or 2 kapag kasya kayo dyan. Go, go, go. Tapos yan. Tapos ito yung view niya. Diba? Pag gising mo, ganyan mawawala yung mga iniisip sa buhay. Yes. Diba po, thank you. That's yours na. Thank you. Okay. This is the cabinet. Opo. This is the cabinet. Wow, kasyang-kasya si Gavin. Ikaw din? Opo, sige, kasya tayo. So, papasok kami dito. Diba, kasya kami? Close! So, mag-hide na kami ni Gavin. So, labas tayo. Tapos, ito, ay, sorry. Ito yung isang, ayan. Then, let's go to other side. Tapos, ito yung isang bedroom. Yan! Sige lang po. Yan! So, binigyan ako ni Gavin ng tinapa. Ito yung isang bed, malaki siya. Ano na kaya? So, parang kasya nga dyan mga 4. Charot, mga 3. So, tapos, ito yung cabinet. Same lang sa kabila. Hi tayo! Hi! Wow! Hi tayo! Dali, hide ka dyan, dali. Ayan, so same na sila ng ano. Tapos ito yung CR dito. So, isa lang yung CR. So, ito. So, ayan. May pasalamin. Tapos may bathtub pa. Saan po yung bathtub? Ituro mo. Dito! Diyan maliligo si Gavin sa bathtub. Tapos si baby kasi. Opo. Dalawa tayo? Tapos the toilet. S for flashing. Flush. Open mo yung door. Then, when you open the door, it's... So, may mga toilet dyan. Ayan. Dalawa. Ayan. Pag open mo yung door. Ayan. So, yun lang guys. Bye. Ito nga pala yung pool area na bali dito sa other side is hot siya. Tapos sa kabila yung malaki is cold na pool. So ayan, thank you for watching guys. Bye bye!